Ipagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral tungkol sa pulso, pulse diagnosis, 9 regions of the pulse. Pulse diagnosis is the most difficult of the Chinese diagnostic arts. Sinasabi po nila na ito ay very complex subject kasi involved ang deep level of understanding and great deal of skill and sensitivity. So, an essential diagnostic tool for all practitioners of Chinese medicine. Pulse diagnosis is truly an art. So, it has more right to the title than any other of the Chinese diagnostic skills. So, para po ma-acquire natin ang skills sa good pulse diagnosis, kailangan po natin ng tiyaga. Kailangan natin itong pina-practice. So, become proficient takes a year of practice. It is a study that has no end. So, wala pong katapusan ang pag-aaral pag tayo nagpo-pulse. One will continue to develop one's skills and understanding of pulse diagnosis throughout a lifetime of practice. So, what is one feeling when taking the pulse? Basically, we are feeling the pulsation of qi through the pulsation of blood. Qi is a subtle energy and cannot be felt except by expert practitioner of qigong. So kung nag-qigong po tayo, yun, sila daw po yung nakakaramdam ng qi. Kasi hindi nga ito nakikita eh. Hindi rin ito nami-measure. So therefore, use the radial artery to feel the pulsation of the blood to give us an idea of the state of qi. Kasi nga yung qi ay nandun sa blood at yung blood nasa pulso. So this is made possible by the strong link between qi and blood. Okay, so ang relasyon ng qi in blood, particularly ang qi ay siya ang commander ng blood at saka ang blood ay nanay ni qi. Pag tignan po natin itong relasyon ng dalawa, palaging si qi ang nagtutulak kay blood, but the blood ay siya din ang nagbibigay buhay sa qi. Kaya ganyan po yung tandaan natin na relasyon ni blood at saka si qi. Sa isang banda, pag kinuha mo yung state ni blood, nakakapa mo din si qi. Kasi kung hindi mo naramdaman doon sa artery o doon sa pulse, yung actually yung nararamdaman mo is yung blood mismo, sumasama na yung qualities of the qi. Ito naman sa lung channel, doon sa lung channel flows, because of the lung govern the qi. Kaya kung mahina yung qi, meron ka ng particular disharmony or something wrong with the function of the lungs, that is, siya yung nag-govern sa qi, particular sa pagkuha natin dun sa state ng qi. Pangalawa, yung heart ay isang mahalagang organo na nakaka-influence sa ating pulse. Sa Chinese perspective, sa pagtingin ng Chino, ang puso siya ang nag-govern sa blood. From the Western, iba naman yung pagtingin ng Western perspective. Okay. So, sa Western perspective, ang blood, ang heart, ang puso ang nagpapump. Kaya lang dito naman sa Chinese perspective naman, siya yung nag-influence doon sa mismo sa heart, sa blood. Okay? So, however, apart from the heart, one of the yin organ is also relationship with the blood. So, isa rin siya sa mga yin organ na may direct relationship with the blood. Kasi nga yung heart, siya yung nagsisirculate ng blood. At yung blood, doon na natin nararamdaman yung pulse. Kaya kung ano yung heartbeat, siya yun yung pulse. Okay, ito yung summary ng organs natin with their functions. So, pwede natin makita din yan sa pulse. So, sa heart, govern blood in the blood vessel. Tapos yung lungs naman, governs the
blood vessels, maraming blood vessels, almost 100 yun. Sa spleen naman, siya pa rin yung transform in transportation at saka controlling ng blood para ito ay hindi lumabas sa mga blood vessel. Ito naman si atay, nag-i-store ng blood. Tapos yung kidney governs the agent which produce the blood. So, pulse diagnosis is important for two reasons. So, una, na-identify natin yung internal organs or yung channel na naapektuhan ng mga pattern and reflects the whole complex of chi and blood. So, yun po. Nakikita natin yung internal organ saka yung daloy ng chi and blood sa pamamagitan ng pagpupulso. The best time to take the pulse, sabi dito, ay dawn. Kasi during which yin chi is not disturbed. Kasi nakapahinga na eh. Yang chi has not been consumed. Food has not been taken. Sa gabi. Tapos main channel are not vigorously. Blue channels are quiet and chi and blood are circulating well. Kasi hindi ka na masyadong gumagalaw nun eh. Hindi ka na masyadong magtatrabaho. Kaya nakarelax na, pati yung blood. So abnormal changes of the pulse can be detected apart from examining the changes of pulse. One should carefully observe the luster, jingmeng of the eyes, and inspect the 5 colors to decide when the 5 organs are full or empty. So pag nagpa-pulse tayo, pati yung titingnan natin din yung mata ng pasyente natin. Kasi nakikita din doon yung internal organ. So the pulse identifies organ and pattern disharmony. Within the general picture of a disharmony, the pulse may be considered a manifestation like any other. Halimbawa, yung thirst, dizziness, red face. So yung unique significance of pulse diagnosis, however, is that by itself, it allows us to diagnose a pattern even in the absence of other symptoms. For example nga dito, yung halimbawa nahihilo, nagsasabi daw ito na merong kang kidney yin deficiency only if it occurs together with other kidney deficiency symptom. Halimbawa yung nagkakaroon ka ng naririnig na matining na tunog o tinnitus, tapos nagkakaroon ka ng lower back pain. Nagkakaroon din ng night sweating. By contrast, yung deep weak kidney pulse on both rare position by itself indicates the kidney deficiency unequivocally. So in addition, the pulse may indicate by itself a pattern with some certainty. For example, yun, dizziness may caused by phlegm. And in order to diagnose this, it should be accompanied by other symptom or sign of phlegm. So masasabi natin kung may feeling of oppression in the chest, yun. Feeling of moosiness or fuzziness in the head, a swollen tongue, at iba pa. However, slippery pulse by itself indicates the phlegm, excluding, of course, the case of pregnancy. Kasi yung slippery, normal po ang pulse niyan ay yung mga buntis, normal ang pulse ay slippery. So, hindi natin na i-diagnose na may phlegm siya. So, the pulse gives us an idea of the state of chi and blood as a whole. Okay, so sa clinical manifestation naman, the state of yung katayuan ng chi at saka blood ay pwedeng masasabi rin niya dito sa yang and yin organ. Tulad kanina, ano yung mga organs natin, yung spleen, heart. So, any direct relation doon sa chi and blood, pwede mong i-associate doon sa organ na nakuha natin, particular doon sa positioning. Like kanina nasabi doon sa one position, yung liver. So, meron kang nakitang wiry pulse. So, meaning, ano ang state ng kanyang chi? It's a stagnation of chi. Yun. Sa tongue naman, pwedeng makita doon na, pag makita ka ng hit doon sa tongue, tapos meron kang fast pulse na nakuha, so yung nakuha mo sa tongue,
it will associate doon sa state ng chi in blood na nakuha mo sa pulse. Okay, ito naman yung sa 9 regions is at least alam natin na ang 9 regions according to the Yellow Emperor, ito yung isang classic na book na nung ito ay nagsulat pa nung 100 before Christ, 100 years before Christ. So, ang sinasabi dito is there are areas of the bodies na ito ay hinati mo sa tatlo at yung tatlo hanggang sa mahati sa siyam na region. Ito ay ginagamit nila para makita nila yung to determine the life and death prognosis. In terms of 100 disease manifest, pwede rin makita natin yung mga deficient at saka mga excess condition at pathogenic factor na pwede natin expel. Okay, the 9 regions sa arteries are pulse, pwedeng maramdaman. It will reflect. So yung 9 muna, pag isama rin natin sa upper, middle, at saka lower. Tapos under sa upper, ma-divide into 3. Tapos sa middle naman, ma-divide into 3 ulit, kaya nagiging siyam lahat. So sa upper natin, yung heaven, person, and earth, saan tayo? Sa middle naman is the lower region indicated in the next table. Okay, ito yung summary. Ito yung sinasabi kanina, yung upper, nasa ulo siya, mahati pa sa tatlong region, sa upper, middle, lower. Din doon naman sa middle po natin, nasa kamay, mahati ulit sa tatlo, upper, middle, at saka lower. At sa pinakababang region is yung nasa paa, mahati ulit sa upper, kaya siyam siya lahat. So according to Yellow Emperor, ito yung kanilang regions na pwede nilang i-pulse. So at least alam din natin na mayroon designated points naman para makita natin yung mga points or to take some pulse to para makuha natin yung ibang indicator doon sa region. So sa upper, meron sa tayang, sa upper head, yung stomach 3, at sa lower niya ay triple burner, triple jaw, triple warmer 21. Doon naman sa ating middle, sa hand, makukuha natin yung upper niya is yung lung 8, colon 4, LI 4, at saka heart 7. Okay, dito naman sa lower naman, sa liver 10, kidney 3, at saka sa lower ng leg is spleen 11. Okay, pagtitignan natin doon sa organs na involved doon sa taas, sa upper, so chi of the head. Okay, so indicator to kung titignan mo kung ano bang state ng chi in the head. Tapos yung sa middle naman niya, ano yung state ng chi sa mouth. At saka yung doon sa lower niya, ay ano ba yung state ng chi sa tainga at saka sa mata. So, ibig sabihin, pag pinals mo yung tayang, ang organ of the body na iyong pinapals ay chi ng head. Oo. Kaya minsan, maalala ko yung ibang sa massage, yung ibang massage, they always start with the tayang. Kasi doon pala yung organ ng, it reflects sa upper area, it reflects yung chi ng head. Kaya doon sila nagsisimula sa tayang mismo, sa pagitan ng kilay, pataas at saka pababa. Okay, yun ang significant sa clinical practice po yun. Okay, sa middle naman, yung sa lungs, status ng organ sa lungs. Lung 8. Lung 8. Tapos doon naman sa third intestine 4, center of the thorax, ang pinapalpate mo noon. Pag heart 7 naman, ang iyong palpate, kalagayan ng heart ang malalaman mo. Yan. Mahalaga yung colon 4 din, minsan malapit yung colon 10 kasi minsan yung sa thorax natin at saka doon sa taas, minsan nakakaramdam ka ng ibang sensation pag pinipisin yung points na yan. Okay, sa lower naman, lower regions natin, pag yung upper at liver 10 ang pinapalpit mo, you are focusing on the liver status. Okay, doon po sa katayuan ng ating atay. Okay, sa middle naman, sa lower portion is the kidney 3, of course, the kidney mismo.
At saka sa sa spleen 11, tinitignan mo yung status ng spleen at saka yung ating stomach. Although doon sa alternative, sa ibang side, pwede kang gumamit ng stomach 42 para malaman mo kung ano yung status ng kidney at spleen at saka stomach. So, yan po yung yung kung gusto niyo direct na malaman kung may heat or cold yung organ, yung points po yan, pwede niyo pong ipulsuhan. Nararamdaman po siya. So, direct na yon. Basta alam po natin kung nasaan nakalocate yung points. Pwede po natin gamitin. Doon tayo magpulso. Hindi lang doon sa palapulsuhan sa kamay ang pwede nating diinan. So although this method of taking the pulse on 9 different arteries and in 9 different places was superseded by that of taking only the pulse of the radial artery, feeling the pulses of the 9 region may still be useful in clinical practice to confirm the emptiness. Yan ang sinasabi natin, malalaman natin kung empty ba ito o sobrang deficient or fullness of a particular area. For example, halimbawa po yung patient ay suffering from hypertension. Nagkakaroon sila ng rising of liver yang. So it may useful to check the pulse of the upper region. So yung upper region natin kanina, pwede nyo i-check mismo yung liver points to determine the degree and severity of this pathology. So the stronger, harder, and fuller the pulses of the upper region, the more severe the rising of the liver yang. So, excess condition po yun. Pag naramdaman yung sobrang malakas. Another example of the use of the pulses of the 9 regions in patient with circulatory problem in legs. So, in this case, it may be useful to feel the pulses of the lower region. So, lower region, doon po kayo sa may, sa may legs pupunta. Kanina, yung kidney, nasa lower region yun, kidney 3, sabi doon. So, pulsuan po ninyo yon to establish the degree of severity of this problem. The weaker, the emptier, the pulses of the lower region, ang ibig sabihin po noon ay poor ang circulation ng chi sa lower legs. Pag wala kayo halos makapa, ayun, yung lower legs talaga ay napakahina ng circulation ng chi. Furthermore, this method may be particularly important if taking the pulse of the patient whose arm or leg has been amputated. Siyempre, pag may problema naman, baka naman talaga wala na kayong makakapa dyan. In such a case, the 3 pulses of the radial artery of the missing limb may be replaced by the 9 region from the simple questions. Ito po yung chapter 20. Okay, so chapter 20 tayo, 9 regions. There are 3 regions in human body, ulit kanina, and 3 divisions. So 3 region, 3 division, which is example to decide the prognosis of the disease. The 3 regions refers, ulit-ulit, nahati, yung 3 regions sa taas, sa gitna, at sa baba. Or yung kanina, sa ulo, sa kamay, at sa paa. Each region, sa bawat isang region ay nahati naman sa 3 division. Kaya ito may heaven, earth, at person. Heaven, division of the upper region refers to the artery, doon naman sa tayang. Nakita po natin ito sa summary kanina. Sa earth division naman, sa upper region refers to the artery near to the mouth o yung particular doon sa stomach 3. So, person's division in the upper region refers to the artery in front of the ear. So, Burner 21, doon sa malapit sa tainga. Okay, heaven division of the middle region refers to the artery in the hantayin or yung line 8. Okay, sa earth division naman ng middle region refers to the artery of the Hanjiang Ming or large intestine 4 or colon 4 sa ibang literature. So person's division in the middle region refers to the artery of the Han Shaoyin
or Heart heart 7. 7, Sherman. Heaven division of the lower regions refers to the foot, Jovian or liver 10. Okay, so woolly earth division on the lower region refers to the foot, Shaoyin, kidney 3. Okay. Person's division. So parang siya yun yung ano kanina, na-summary na siya. Persons, Yung na-summary sa table. So yung parang ano lang yan po niyan, pwede tayong gumamit pa ng ibang part ng katawan sa ating pulso. Hindi lang dito sa may sa may ating pulse dito sa pulsuhan. So pwede sa iba-ibang parte tulad dun sa ulo, sa first region, sa upper, low, middle, and lower. Yun po yun. Thank you po. Medyo nakakalito yung pag-aaral ng pulso, pero tulad po nung sinasabi sa ating pag-aaral, kailangan lang po natin i-practice at pagtsatsaga, makakabisa po natin yan at malaking tulong talaga sa ating pagdadiagnose.